So, okay guys, how's doing? Here's Mitch again. This vlog for today is all about cooking of pangat, or we call sometimes is paksiw sa mga iba-ibang language nyo dyan. Hindi ko alam, but for my language is like pangat, yung pinatuyuang isda sa kanyang mga sangkap kagaya ng tomato or yung talong, and then yung fish sauce. So we call this pangat. So ipapakita ko po guys yung version ko kung paano ang pagluto ng pangat. So napaka-easy lang po ng mga ingredients at sana ay masabayan niyo po ako. Salamat! Hi guys, I have a dorado fish here and I gonna cook pangat style, like Kapampangan or Ilocano style. My father always will cook like this kind of menu, so we call pangat. So I have a clean here already. It's already washed. All the things is washed out. So I need to wash it again. Okay, nandito na po yung mga ingredients ko sa pagluluto ng pangat. Kagaya ng kamatis, sibuyas, bawang, green chili, and then yung talong at saka itong scallion. Siyempre, kailangan natin ng seasoning na salt at saka pepper. So, ikakat ko na po yung itong mga ingredients na to. So, nasa sa inyo po kung anong gusto nyo ng klase ng pagkakat. Tinatawag po sa amin na pangat yung parang paksiw po. Kung alam niyo po yun. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Pero ang tawag sa amin ay pangat. Pero sinasabi nila yung pangat is just like joking na pangatlong init. Ganun po, no? Pero hindi po. Yun po kasi yung tawag sa amin. Sa inyo guys, ano ba ang tawag sa inyo noon? Ang pangat kasi guys, yung parang pinatuyuan sa mga ingredients or sangkap na kagaya ng mga ito. Easy lang yung mga ingredients niya, no? Kahit anong fish guys, kagaya din ng galunggong yan. Kagaya din sa atin yung galunggong na fish, affordable yung galunggong yan. Most is ginagawa natin yan paksiw o kaya yung pritong isda. The next na iwain natin is yung talong. Ingat po sa paghiwa ng mga ingredients. Huwag natin hiwain ang ating mga galiri. Napakatalimit ng kutsilyo na po. Okay, so ready na po lahat ng aking mga ingredients. Nahiwa ko na. So, mag-prepare na tayo ng pan at i-ready na natin yung ating fish na dorado. Okay, andito na po lahat ng aking mga ingredients. Ipapakita ko ulit sa inyo once again. Andito na yung kamatis, yung sibuyas, bawang, scallion, talong, verdeng sili. Meron din akong fish soy sauce at mag-additional po ako ng olive oil. Andun na rin po yung dorado fish, pepper at saka salt, at mag-additional din ako ng lemon. So let's go guys and let's start this cooking pangat, or sa atin ay minsan called is paksiw. So okay, andito na po yung aking lutuan o kaldero. So una kong ilalagay ay yung So, ito na po yung fish. So, ang susunod nating mga ingredients ay yung actually, ilalagay na natin lahat ng ingredients natin, no? So, isa-isa nating ilalagay.
lemon. At saka itong patis. Salt. And a little bit pepper. At mag-a-additional ako ng olive oil. It's optional guys, no? And of course ay mag-a-additional ako ng tubig. At syempre, after that, tatakpan natin. So, maybe 10 to 15 minutes. So, we wait and we will see in 10 to 15 minutes. So, ito na guys, i-check natin siya after cooking. Slow cook for 10 minutes. Check ko. Ayan na siya. Ayan na yung ganyang kulay niya. Hindi pa yan luto guys, no? So, it takes, I guess, 5 more minutes. And then we will see. So, tatakpan na uli natin. Then, we will see later on again. So, i-check na natin guys. And I think it's done already. The ingredients is well done cooking. And also the fish is already soft. Yeah, it's about to. Let me taste. Perfect. A little bit sour and not so really salty, no? Because the lemons makes this all these ingredients a little bit sour. So perfect taste. So we're gonna eat now with rice. So ita-transfer ko na sa ating serving plate. Sana ay masimo. So, ito na guys, ang ating okay guys, luto na ang ating pangat or tinatawag niyong paksiw dyan. At sana guys ay nagustuhan nyo ang aking simple and very easy step na sa pagluto nitong pangat. At sana guys ay makita-kita ulit tayo sa aking next na video. Thank you for watching and have a nice day everyone. Guys, sit down. Can I just have Yeah, okay, so let's eat now and enjoy your food. Yeah. So what do you want? Fish? Tomato? I want no eggplant, I said. The other time it didn't taste good, eggplant. Yeah, this time it tastes good.